the first wellness spa in Tarlac na merong cafe at nano spaceship whitening bath. Japanese theme cafe na free din gamitin ang mga kimono nila for photo op. Tara na at mag-relax tapos mag-coffee na din after. Open ng 7 AM ang kanilang cafe, kaya meron silang mga all-day breakfast, may pasta at pastries. Sa mga drinks, meron silang mga coffee base and non-coffee base. Para naman sa interior design, very cozy at Japanese vibes talaga. Dito nyo lang din makikita ang pinakaunang nano spaceship whitening bath in Tarlac. First session pala ito, skin whitening treatment siya para sa mga gustong pumuti agad. Meron din silang Swedish massage, stone massage, bentosa at nail services. Nakilala din ng Ataras Wellness Spa and Cafe dahil sa kanilang very relaxing na head spa. Benefits naman nito ay nakakabawas ng stress, improve scalp at para maging healthy ang hair. Kakatulong din ito para ma-enhance ang sleep at mood natin. Open pala yung spa nila ng Monday to Sunday, 11 AM until 12 midnight at yung cafe naman 7 AM until 12 midnight. Located dito sa Golfers Halley Building, Bypass Road, Barangay San Vicente, Tarlac City, 2 minutes away from Sogo Hotel. Kaya guys, kung napanood nyo ang vlog na to at gusto nyong magkape at mag-relax, mag-visit na kayo dito sa Ataras Wellness Spa and Cafe. Siguradong magugustuhan nyo yung mga foods and drinks nila at for sure marerelax kayo. Thank you for watching and keep exploring.